sabay nating tutukton. Mula sa kalsada hanggang sa online eksena, mga kwentong pinag-uusapan, binibigyang linaw na. Makinig, magtanong, huwag matakot, dito ang usapan, malinaw at tapat. So to speak, tara makinig, boses ng bayan, sabay-sabay nating dinig. So to speak, malinaw ang layunin, bawat usapin ating lilinawin. So to speak. Magandang araw, ako si Sonia P. Soto at ito ang So to Speak. Ano nga ba ang tunay na halaga ng isang accredited union at isang pirmadong CNA? Ano ang saklaw at limitasyon nito? At ano ang dapat mangyari kapag nais baguhin ng administrasyon o management ang isang napagkasunduang benepisyo? Susuriin natin ang mga tanong na ito sa karanasan ng Speaks. Kasama natin si Ma'am Gemma Doble, isa sa mga nagtatag, dating Pangulo ng Speaks. Hindi siya narito bilang kinatawan ng kasalukuyang pamunuan ng Unyon, kundi upang ibahagi ang kanyang karanasan at kaalaman bilang dating kawani at union leader. Ma'am Gemma, welcome. Maraming salamat sa iyong pagtanggap sa aming imbitasyon sa So to Speak. Good afternoon, Ma'am Sonia. Long time no see, no? Oo nga eh. Bago ka naglingkod sa city government, naging bahagi ka ng manggagawa sa komunikasyon ng Pilipinas sa PLDT. Yes. Dito sa ating pag-uusapan ngayon, gusto kong itanong sa iyo kung ano ba yung pinakamahalagang natutunan mo roon sa MKP, sa PLDT, tungkol sa karapatan ng manggagawa, collective action at pakikipagnegosasyon sa management. Dahil malaki ang PLDT, mas maganda talaga may organisadong organisasyon na siyang tatalaga at titingin sa karapatan at benepisyo ng mga manggagawa. Kasi maraming hinaing ang mga manggagawa. Merong pagkakataon na nabibigyan sila ng Showcause memo, napapagbintangan, So, ang representasyon namin is to represent yung mga talagang nangangailangan na hindi kayang ilaban yung kanilang hinaing, no? Kaya mapapribado at mapapubliko, kailangan talaga ang organized na union. Actually, sa MKP, doon ako nahasa, no? Doon lumitaw yung aking care o yung aking obligasyon, advokasya para maipagtanggol yung mga manggagawa, lalo na yung mga hindi kayang ipagtanggol yung kanilang sarili dahil maaari kulang sila sa kaalaman pagdating sa batas at maaaring nababalot na rin sila ng takot na kung sakaling sila ay ipaglalaban nila yung kanilang karapatan, ay mawawalan sila ng hanap buhay. So, ang dami ko natutunan sa PLDT. Ma'am Gemma, magkaiba kasi yung unionismo ng mga manggagawa sa pribadong sektor at sa gobyerno. 'Di ba? Pwede mo bang ipahayag sa amin kung ano ang alam mong pagkakaiba ng dalawa? Kasi ang alam ko, ang pagkakaalam ko, although itong Civil Service Commission at ang gobyerno itself, meron siyang sinasabing right to self-organization ng mga empleyado sa gobyerno o yung tinatawag na public sector unionism at hindi ito pinagbabawal, kumbaga ito nga ay kinikilala pa nga, pero merong limitasyon, merong mga bagay na nagagawa sa pribadong sektor na hindi nagagawa sa pampublikong sektor. Tama ba ako dito? Pwede ka bang magbigay ng iyong pananaw at karanasan tungkol sa bagay na ito? Yeah, Ma'am Sonia, tama ka naman. Actually, halos parehas kasi ang batayan ng unionismo pagdating sa batas ay yung labor code. No? Labor code. So maghihiwalay lang yan kasi ang mga gobyerno ay under ng Civil Service Commission. Hindi katulad ng private
direkta yan sa Bureau of Labor Relations, direkta yan sa NLRC, direkta yan sa, ibig sabihin, direkta sila sa Department of Employment, no? Pag may mga hinaing sila. Hindi katulad sa gobyerno, binded kami sa Civil Service Commission. So dalawa yan eh. Sa private, diretso lang yan sa Department of Labor and Employment, sa BLR. Samantalang sa gobyerno, kailangan magpa-register ka hindi lang sa Bureau of Labor Relations, kailangan magpa-accredit ka pa para kilalanin ang organisasyon, magpa-accredit ka pa sa Civil Service Commission. Kaya naka-register ang mga union o asosasyon pa ang tawag, no? Asosasyon ang tawag pagdating sa government. Pero ang batayan public sector unionism, no? Hindi ko rin pero yun kasi ang sa gobyerno, it's an association. So naka-register na sa Department of Labor, sa BLR, naka-register pa at accredited pa sa Civil Service Commission. Ngayon, anong pagkakaiba? May CBA, may CNA din, no? Kaya lang, pag sa mga pagkilos, hindi pwede ang strike. No strike. Kasi public service maaantala. Hindi pwedeng mag-negotiate pagdating sa sahod. Bakit? Kasi binded ng salary standardization law. Diba? Nakabil yan. Hindi katulad sa private, pwede kang makipag-negotiate pagdating sa sahod. Pero yung sa ibang mga benepisyo, pwede mong i-negotiate, no? Yun lang ang tingin kong pagkakaiba, no? Pagkakaiba. Ma'am Gemma, kasi sa private sector, meron tayong tinatawag na CBA, diba? Collective Bargaining Agreement. Pero Yes. pag sa gobyerno, Collective Negotiation Agreement. Doon pa Yes. lang sa pangalan ng dalawa, makikita mo na pagdating sa gobyerno, hindi siya adversarial. Kumbaga, hindi katulad sa CBA, bargaining kumbaga, nakikipagtagisan ka sa employer. Dito sa gobyerno, nakikipag-negotiate ka, parang ganon. Ang negosasyon mas amicable yata siya sa aking pagkakaintindi. Hindi nagtuturingan yung administrasyon, yung management at yung mga kawani sa pamamagitan ng kanilang asosasyon na magkalaban. Tama ba yon? Totoo naman. Oo, kasi dapat the administration or the management and the association should work harmoniously. Binded yan sa Executive Order 180. At saka pagdating sa CNA, merong mga negotiable item. Kumbaga may guide na binaba ang Civil Service Commission regarding diyan sa collective negotiation agreement, no? May guidelines, may procedures. Maaring yun nga ang sabi ko ang pagkakaiba niyan, pag sa private binabargain mo hanggang sa sweldo mo Hanggang sa sweldo mo, binabargain mo yan. Hindi katulad dito sa CNA, dahil meron ng mandated na batas pagdating sa year-end, pagdating sa 13-month, pagdating sa sweldo, yun, no? At meron din na mga naihain ang civil service na non-negotiable item. Kaya doon ka papaloob. Kaya yun yung pwede mong i-negotiate or i-negotiate sa administration. Ma'am Gemma, ang pagkakaalam ko, nagsimula kayong mag-organisa sa LGU noong taong 2015 at na-accredit yata 2016. Tama ba yon? O mas maaga pa nung pinag-uusapan ninyo ang pag-oorganisa ng inyong asosasyon ng mga kawani or employees ng local government union?
Actually, nabuo kami 2015 pero 2013 pa lang kasi parang may trigger may trigger, Mm. 'no? Mm. Dahil nung pagpasok ko sa local government, alam nila na dati akong officer at dati akong unionista. Nakakatawa nga ano, Ma'am Mm. Sonia. Actually, si dating Mayor Oscar Rodriguez pa ang nag-announce Mm. na dati akong unionista, no? Dati akong Mm. lumalabas sa Mm. kalye, ganun. Mm. Hindi ko kinakaya yun, no? Ah, Mm. kaya yung mga empleyado, halimbawa naka-receive sila ng memo, no? Show cause Mm. memo. Dahil alam nila, galing ako, dati akong union leader, no? Mm. Lalapit sa akin, Mm. magpapatulong. Until such time na, bakit lagi na lang, kumbaga, kailangan na. Kasi kung Mm. halimbawa ako ang haharap, magagasgas Mm. ako, 'di ba? Mm. Maaapektuhan din yung work productivity ko. Pero ang pinaka-trigger niyan, nung bawiin, nung panahon na pinag-uusapan na lang natin 'to kasi actual Mm. naman na nangyari 'to. Oo. Nung panahon ng, first term ni Mayor Edsa Santiago din, 'no, bale, binawi yung huling ibinigay ni, Mayor Oscar Rodriguez yung third term niya, yung, productivity enhancement incentive, Mhm. binawi. Sinalary deduction, 'no? Mhm. Sinalary deduction. So, sabi ko, bakit babawiin? Naibigay na at saka pagdating kasi sa budget kung halimbawa meron namang available funds at may basis, 'no, may basis, ah, may savings, puwedeng magbigay ang local chief executive, 'no. Mm. So binawi. Dalawang issue 'yun ang nangyari, 'di binawi. Yung isang Mm. issue, yung payroll namin minove from, 15 ginawa kaming 20, Mm. yung 30 ginawang on the 5th nung 5th of the, succeeding month, 'no. Mhm. Eh, di apektado yung mga babayarin. Kasi Mm. 15:30 kami. Actually, nasa labor code na ang mga permanente, ang mga rank and file should be receiving their payroll, 'no, every 15th and 30th. Nasa Mm. labor code 'yan. Kasi yun naman ang Mm. basis ng kahit na mapapribado ka o mapa-public ka, ang pinakabatayan talaga yung labor code, 'no, Mm. labor code. So sabi ko, "Ay, parang hindi tama." So yun yung Mhm. nag-trigger. So Mm. gumapang na kami, sabi ko, Hmm. sa mga naninindigan noon, 'no, naninindigan 'no, kailangan na nating bumuo na para magre-represent sa manggagawa, 'no, sa mga Mm. empleyado. So ang unang ginawa namin nagpa-petition signing kami kung pumapayag ba kayo, Hmm. kasama na kung pumapayag kayong magbuo tayo ng asosasyon. Mhm. Kasi Lola, 10% lang na may sign ka, 10% puwede ka na mag-organize. Mhm. 10%, no, 10% lang 10%. ng mga empleyadong regular Empleyado, oo, na regular. regular. Mm. Oo, actually ang naging turnout hindi lang 10% yung Mhm. nag-sign dun sa Mm. petition. Nung makita namin marami na nag-sign sa petition, 'no, gumapang nga, yun, naglunsad kami ng first na General Assembly. Sa Mm. General Assembly kasing ito, bubuuin yung interim muna, kasi Mm. magbubuo pa lang kami. Oo. Kailangan maaprubahan yung bylaws, 'no. Mhm. So yun, ang unang-unang ano namin, first General Assembly is January 30, 2015. Kaya ito yung Mhm. founding namin, January Mhm. 30, 2015. Yun yung Mm. first General Assembly namin. At Mm. saka nakita ng mga manggagawa na 'pag marami pala kayo na Mm. kumikilos, 'no, may maa-attain kayo. Bakit? Yeah. Mm. Lumabas yung desisyon na pinabalik yung dinidak sa amin. Kaya nga Hmm. tuwang-tuwa yung mga empleyado nun, parang Mm. nag-save lang sila, 'no, nag-save lang Mm. sila. Tapos bumalik kami sa 15:30.
Mm. So, Mm. nag-decide yung mga bumubuo, yung mga ano na kailangan na talaga natin ng isang asosasyon para lahat ng provision na ini-enjoy natin kailangan maisulat, Okay. mailagay sa isang collective negotiation agreement. Ayun. So, Yun. na-accredit ang inyong asosasyon na Mm. pinangalanan ninyong SPICS. Samahan ng pinag-isang empleyadong aktibo para sa kaunlaran ng siyudad San Fernando. Yun pala yung SPICS. I see, oo. Yes. Pero ano bang pinagdaanan ninyo bago nyo makamit yung accreditation nyo? Medyo nahirapan ba kayo? Nagkaroon ba ng mga problema? Mga ganon. Oo, kasi sa bawat organisasyon lalo na kung walang kaalaman yung mga miyembro at saka alam mo naman 'di ba, may mga maling notion pagdating na nagtatayo ka ng union. Kaya nga Mm-mm. pagdating sa gobyerno tinatawag na asosasyon, eh. Mm-mm. Malamang may fear 'no, may Oo, fear 'pag oo. union. May Kasi stigma kasi pag union, may stigma na oo, union, ano yan, radikal yan, parang ganon. yon, oo, tama. Yung bang, Mm. ano, ah pagapang kami niyon, kaya lang ang matatandaan ko nun, may isang konsehal kasi na sumuporta sa Mm. amin. Actually Mhm. patay na siya, si Councilor Lito Ocampo. Doon na Okay. nag-umpisa. Yung dina-accredit na kayo ng Civil Oo, Service Commission bilang asosasyon ng mga empleyado. Pag sinabi yes. nating asosasyon ng empleyado, alinsunod sa batas, regular lamang na empleyado ang miyembro ng inyong asosasyon. Tama? Oo, tama, tama. Oo, Mga mga regular lang permanent. na empleyado, Mm. mga permanente. Mainam siguro na ikwento mo sa amin, Ma'am Gemma, matapos kayong ma-accredit, ano yung mga nangyari? Kasi ang alam ko, na nakita ko noon, na cover pa nga namin yan sa CLTV 36 Mm. at nasa mga dyaryo yan, na nakipagpirmahan kayo ng CNA, Collective Negotiation Agreement nyo, kauna-unahan na Mm. CNA ninyo, kay Mayor EDSA. Tama ba? Anong Tama, taon ito? tama. 2018. 2018. Oo, So, two oo, years, oo, magto 2 years pa lang matapos kayong oo. ma-accredit, nagkaroon na kayo ng CNA. So, ano yung Mm. nilaman ng CNA? Nakita ko yung mga pictures nyo, nagpipirmahan kayo nila Oo. Mayor EDSA eh. Mm. Ang laman niyan meron yung welfare ng mga empleyado 'no, katulad Mm. nung, ah, isinulat na namin yung, year-end. Kahit yung Mm. mga, meron ng mga circular 'no, we were Mm. advised by our lawyer na isama na sa collective sa CNA. Mhm. Ah, Pati yung personnel mechanism 'no, Mhm. pati yung mga, lahat ng natatanggap na hindi siya mandatory. Yung sample Mm. niyan yung PEI, hindi siya Okay. mandatory 'no, yung, Okay. lahat, at kasama na diyan yung HMO 'no, kasi hindi siya Dati na ba kayong mandatory. may HMO nung panahon ni Mayor Oka, nagka-HMO na ba kayo? Oo, natatandaan ko yung last term ni Mayor Oka, last term niya, yun yung unang HMO na na-enjoy namin, Fortune Care. Tanda ko pa Mm. 'yan, Mm. Fortune Care. Tapos dinugtungan, nagpatuloy ito, nagpatuloy nung administrasyon ni Mayor EDSA, Mm. oo, at pinagtibay namin 'yan kasi noon wala pang CNA 'yun, eh. Mm. So kung hindi siya nakasulat, may posibilidad na matanggal 'no. Mm. So isinama na namin siya sa CNA, yung Okay. HMO. So, Isinama na namin siya. naging maganda naman pala ang resulta nung Mm. pagkakatayo ng SPICS at yung Oo. naging maganda naman ang relasyon ng SPICS sa administrasyon ni Mayor EDSA at kinilala Mm. naman niya yung inyong asosasyon. Hindi naman Oo. kayo nakaranas ng panggigipit or anything like that nung panahon na yon. Hindi naman kasi 'pag nararamdaman namin at naturo rin naman namin sa mga empleyado, kung meron kayong napapansin o ano, lumapit kayo sa amin para malaman Okay. namin.
Ang ano lang during Mayor EDSA, nahihirapan lang kami yung sa implementasyon. Eh di Mhm. okay na, no? Dapat may Mm. IRR na for Mm. implementation na. Mm. Kaya lang, hindi niya ini-implement, no? Eh Mm. nakapirma na. So, Mm. yun lang naman, actually, para ma-implement yun, gumawa kami ng mass action na hindi namin i-violate kung ano yung nakapaloob do sa civil service ruling. Mm. Kasi hindi kami pwedeng mag-strike, no? Mm. Hindi pwedeng ma-disrupt, 'di ba? No noon Mm. break nga eh, no noon break. Anong Mm. ginawa namin? Ano kami, red ribbon wearing, nag-black Mm. t-shirt wearing kami. Mm. Yung bang inaano namin, parang pinapaabot namin sa administrasyon yung aming sentiment through Okay. silent protest. Noong nagprotesta kayo, silent protest, sabi mo nga dahil hindi naman pwede talaga, may hangganan ng pwedeng gawin sa Mm. gobyerno dahil public service yan. Hindi kayo pwedeng mag-strike, hindi kayo pwedeng yung boycott, mga ganyan, hindi kayo gagalaw. Kasi ang maapektuhan yung taong bayan, di ba? Yung mga Fernandinos na nangangailangan ng serbisyo, Tama. maapektuhan. So kasama yun sa pagkilala ninyo dun sa inyong limitasyon. Nung naganap yung inyong mga silent protest, napakinggan naman kayo, nakarating naman ito sa administrasyon. At Oo, natugunan naman pinakinggan. yung inyong mga kahilingan. Yes, oo. Mm. Mm. Okay, so tagumpay na naman, ano? Oo. Okay. Kanya lang, Ma'am Gemma, hanggang 2022 lang ang termino na ni Mayor EDSA. Napalitan na Mm. siya noong 2022, tama? Sa CNA ba, kapag nagpalit ang administrasyon, nagpapatuloy pa rin yung CNA kahit na nagpalit na yung administrasyon? Supposedly magtutuloy. Kaya lang Mhm. nag-expire na rin yung CNA kasi ang coverage ng Okay. CNA 3 years lang. Okay. Oo. Nag-present na kami ng proposal for renegotiation, hindi Mhm. pinansin kasi last term ni Mayor EDSA. So, nung dumating yung bagong administrasyon, nagkaroon kayo ng di ba, ng pirmahan din ng bagong CNA noong 2024, tama ba? Oo, tama, tama. Kaya Mhm. lang, sa bagong leadership na rin naman ng Speaks kasi nung Mhm. pumasok si Mayor Vilma Kaluwag, Mhm. I was given an opportunity na mabigyan ng posisyon sa management level, no? Management Mm. level. So, Mm. nung pagpasok na yon ni Mayor, binitawan ko yung position ko, nag-acting president si Jeff Canlas, yung vice president ko. Nag-election before yung third term ni Mayor EDSA, no? Mm. So, nanatiling ako yung presidente, kaya lang nga, given the opportunity nung mag-head ng isang nirelinquish ko yung aking posisyon. Ang naging Mm. acting president ay si Jeff Canlas. Ano ang nilaman noong 2024 CNA kung saan hindi ka na officer ng Mm. SPICS? Halos Mm. parehas. Pero, ang ano diyan, kaya ko alam na halos parehas, I've been part nung pag-prepare. Kasi naka-prepare na yung proposal na yan before bumaba si Mayor EDSA. Kasi yun din naman yung sinubmit na proposal, no? So, halos parehas yung mga ah, yung mga provision, no? Provision. Kasama na doon pati yung pagpapatuloy ng HMO. Kaya Mm. lang, nabago lang yung amount, yung Mm. MBL, no? Yung maximum benefit, minimum benefit limit, no? Naging maayos naman ang implementasyon ng CNA subsequently from 2024 hanggang ngayon. Wala naman kayong na-encounter na mga problema, mga denied claims, exclusions, mga problema sa approval process, mga network ng mga ospital, coverage outside San Fernando. Wala naman.
Nung nandoon pa ako, wala naman Ma'am Sonia, wala. Kailan ka ba Kasi kailan ka ba nag-retire? Bago lang, 'di ba? This year lang? oo, ano Oo. lang, nag-take effect yung aking retirement January 16. Naging maganda naman pala ang CNA at implementasyon ng CNA magmula noong 2024 kung saan yun na-renegotiate yung mga provisions ng inyong CNA. Pero bakit ngayon meron kayong nag-expire na ba yung CNA noon, 2024? Ilang taon ba yung CNA noong 2024 dapat? Ang pagkakaalam ko, hindi naman kasi ako ang nakaharap na no during the Mm-mm. negotiation. Ang effectivity ay 2024 hanggang 2028. Kasi may I see. lumabas na memorandum circular na maximum na effectivity ng isang CNA ay 4 years na. Yung Mm-mm. dating 3 years, ngayon 4 years na. Mm-mm. Ganon. Tapos, i-correct ko lang, no? Pagdating kasi doon sa implementasyon nitong bagong CNA, wala akong ma-feedback kasi wala na ako doon sa liderato ng SPICS, no? Mm-mm. Hindi na ako parte nung nagmo-monitor, no? Mm-mm. Nagmo-monitor nitong CNA. Hindi katulad dati. Mm-mm. Oo. Pero Ma'am Gemma, interesado lang ako malaman parang bakit, ang impression ko lang naman to, no? Bakit parang ngayon na nag-retire ka na, meron ka pang meron ka pang involvement ngayon sa mga nangyayari sa mga empleyado? Ikaw ba yung nilalapitan? Ikaw ba ay advisor? Ano ba ang katayuan mo ngayon dito sa Speaks? Siyempre, ikaw ang pangunahing leader na nagtatag nito, no? Kasama ka sa founders, kumbaga. Pwede ngang maituring na ikaw yung founder ng konsepto at pagtitiyaga para ito ay maitayo. Uh, kumbaga, nanguna ka, no? So ngayon, bakit ka nagiging aktibo muli? Dapat nag-retire ka na, hindi ka na aktibo. Ano ba ang problemang idinudulog sa'yo o inilalapit sa'yo ng mga kasalukuyang mga miyembro ng SPICS o kaya sabihin na natin, ordinaryong mga empleyado ng LGU, Ma'am Gemma? Bali Ma'am Sonia, nung nag-retire ako, sinabi ko naman, dahil advocacy ko yan, no? Advocacy ko yung union, cooperative, advocacy Mm-mm. ko rin yan, and even the environment. Sabi ko nga, parang inherent na sa akin na pag may nangailangan na lumapit sa akin, Mm-mm. tutugunan ko hanggang sa maaabot, no? Actually, may mga lumalapit, no? May mga Mm-mm. lumalapit sa akin na mga empleyado. Katulad Mm-mm. niyan, nung nag-aayos ako ng papel ko, no, nung Mm-mm. aking ah, dahil nga nag-expire na, sabi nila, ma'am, wala na po kaming HMO. Ganun Mm-mm. ang ano nila. So, Mm-mm. kasi ang inaano ng mga empleyado, ang hinaing nila, kung may HMO, anytime na may emergency sila, ipapalad lang nila. Kasi, syempre, di ba, ang daming accredited na hospital niyan no? Mm-mm. At saka, isa pa, nakapaloob doon sa CNA, a medical health card ng isang reputable health medical organization. Yun ang Mm-mm. nakapaloob doon. Kasi nababasa ko sa mga pages, no, ng Mm. CIO, at lately nalaman nga namin na merong parang balita na Mm. magkakaroon na ng hindi pa naman pinalitan yung Mm. HMO, pero parang exploratory yata. Mm. Wala pa naman yatang desisyon na inabot, pero exploratory sa bahagi ng administrasyon, ne-entertain yung in-house program. Oo, Narinig yung ko rin yan, managed Lola. in-house Mm. health program ang ipapalit.
Maituturing ba itong kontra o consistent naman sa provision ng CNA? Sa iyong interpretasyon, sa iyong sariling opinion o pananaw? Sa aking opinion, hindi siya magkaparehas. No, hindi siya magkaparehas kasi malinaw yung nakalagay dun sa collective negotiation agreement at ito ay isang kontrata ratified by the general membership na ang ipoprovide na ipoprovide sa bawat empleyado na cover ng bargaining unit o ng negotiating unit ay isang HMO, no? Yun nga, medical health card ang nakasaad doon na hindi bababa ang coverage sa 100,000 na MBL. Yun ang nakalagay. Yun. Ang tingin ko, yung sa in-house kasi parang may limitasyon, di ba? Pag sa in-house. Kasi, ni-research ko rin anong pagkakaiba, no? Kasi, kumbaga, sa aking pananaw, pag may hawak ka na health card, parang meron kang health security eh. Hindi ba ganun ang ipapalit sa in-house? Ang pagkakaalam ko kasi, yung pagkakaalam ko doon sa in-house, no, may ano lang sila na ospital, no. Actually, sabi ko nga, dapat may policies, di ba? Ang nakikita ko lang is yung guidelines or yung proseso. Proseso sa in-house. Ngayon, syempre, kung sino lang yung ospital naka-tie up, yun lang, doon pa lang makikita mo na yung difference eh. Kasi sa HMO, maraming accredited na hospital eh. Teka muna, hindi ba pwedeng i-adjust o baguhin yung nakalagay sa CNA kung halimbawa magkakaroon ng, let's say, survey o kaya yung nag-survey ba, by the way? Nag-survey na ba sa mga empleyado at sumasang-ayon ba yung mga empleyado? Paano ba yung proseso dapat kung halimbawa gusto ng management na yung HMO palitan ng in-house? Ano ba yung sinasabi ng CNA o ng batas kaugnay nun? Kasama ba yun sa non-negotiable? Meaning, kapag nakalagay na sa CNA na HMO, hindi naman kayo namimili ng sinong HMO, di ba? Hindi naman gano'n. Tama. So okay lang maski sinong HMO, basta HMO, parang gano'n yung sinasabi nila. Oo, Ma'am Sonia, kasi dumadaan niya sa procurement eh. Dumadaan sa procurement ang HMO. Kasi may naka-budget yan. May budget yan. Kung halimbawa pumayag yung officers ng SPICS, pwede bang palitan yung HMO ng in-house base sa iyong pagkakaalam? Hindi. Kasi hindi yan nakasulat doon sa CNA. Kasi ang CNA is a contract. Binding yan, no? Contract between the two parties. And it was ratified by the general membership. Any changes, no? Ito ang ang working sa isang organisasyon katulad ng asosasyon o union. Hindi lalo na kung nasa kontrata na ratified by the general membership, kung may changes o amendment, babalik ka sa member. Kasi ang pinaka-highest na deciding ang may power is the general membership. Not the officers. They are only representing the general membership. Okay. Hindi ibig sabihin, kasi ang usapin hindi siya administrative eh. Kung administrative, halimbawa kung paano pagpapalakad ng union, no, nung asosasyon, pwede mag-decide ang board. Hindi mo na kailangang ibaba pa sa general membership. Pero sa isang kontrata na ratified ng general membership, kailangan bumalik ka sa general membership. I see. Okay. Ngayon,
Ma'am Gemma, dito sa in-house program, yung meron akong mga nakita na ilang mga bagay na gusto kong linawin sa iyo. Okay? Sa akin kasing pagkakaalam, parang sumulat na yata yung speaks sa Civil Service Commission. Tama ba? Hindi ko masasabi yan, ano, may nakaabot sa akin na sumulat sila sa management kay Mayor Mm-mm. on the implementation ng CNA. Yun yung nakarating sa akin, no? Mm-mm. At kasama rito yung pag-i-implement ng HMO. Kasi hindi lang naman yung HMO ang hindi na i-implement o na isa sa katuparan eh, Oo, no? yung Oo. ano yung iba pa? Ang una yung EAMCC, yung Employees Management Consultative Council, no? Mm-mm. Nung before ako mag-retire, parang na-share nila sa akin yon. Sumulat na ang speaks sa pagbubuo ng EAMCC. Actually, ang pagbubuo ng isang consultative council, hindi naman kailangan na laging mangunguna ang union eh. Kasi both parties yan eh, 'di ba? At doon kasi sa EAMCC, doon dapat i-resolve yung mga dispute pagdating sa implementation ng CNA. Kung Mm-mm. halimbawa may paglilinaw na dapat gawin doon sa CNA, doon sa consultative council na yon, no? Ang alam ko Sige. isa yon, no? Yung EAMCC, tapos yung nga yung HMO, yun Mm-mm. lang ang yun ang ano ko kasi nga nag-expire na yung HMO ng July 9. So, Mm-mm. nagwo-worry siyempre yung mga members. Mm-mm. Paano pag halimbawa may magkasakit sa amin, 'di Mm-mm. ba? Ah, 'Yun, paano na? Kasi dapat dapat kung mag-expire kasi ang HMO dahil nga papasok sa procurement, January pa lang 'yan binibid na. Gano'n Mm. dapat, 'no? Mm. Kasi may Oo, budget. parang Kasi sa may amin. budget naman, may budget. Okay, Ma'am Gemma, ang aking pagkakaintindi dun sa mga nabasa kong nailabas na sa SOCMED at saka sa media, no? Yung in-house program na gustong ipalit, hindi ko alam kung talagang ipapalit or i-complement, basta in-house program na ipapalit, yun yung aking intindi. Mas nag-iisip yung management ng inclusivity. Kasi pag titignan mo, yung regular employees lang, I mean permanent, tsaka casual employees, hindi ko alam yung casual pero ang alam ko yung permanent employees lang, sila yung covered ng HMO. Ngayon, dito sa bagong pinapanukala, covered din pati ang job order workers. Pag sinabi nating job order workers, ano ang ibig sabihin nito? Uh, ang aking kasing pagkakaintindi, pag job order workers, hindi sila considered na employee, empleyado ng LGU o ng pamahalaan o ng kahit ng isang pribadong korporasyon. Tama ba, Ma'am Gemma? Hindi ba naman mas fair at mas tama na maging bahagi din sila ng makikinabang sa medical o health insurance na in-house, Ma'am Gemma? Opo, actually, kung babalikan, kahit sila meron din naman silang health card eh, kaya lang may Mm-mm. limit, may limit. Actually, Mm-mm. ganito yan eh, Ma'am Sonia. Saan Actually, galing yung health card nila? Yung health card ba nila ay katulad ng HMO na ng mga miyembro ng SPICS? parehas, HMO din ang humahawak, may HMO din, kaya lang may limit, iba yung coverage. Meron, Mm-mm. ang alam ko noon, nitong recent lang, Phil British, no? Mm-mm. Kasi
yung HMO ng mga regular elected, gano'n, Mm-mm. yung basta nando'n sa negotiating unit ay Mm-mm. PhilCare. PhilBritish din siya, Mm-mm. pero ang service provider ay PhilCare. So, dito sa sinasabi mong sitwasyon ngayon, hindi naman pinagbabangga yung karapatan sa ilalim ng CNA ng mga miyembro ng SPICS at ng mga job order employees. Kasi ang pagkakaalam ko, Ma'am Gemma, tama ba? Mas marami ang job order ng LGU ah, kesa sa permanente. So, um, papaano ang pwedeng resolusyon dapat nito? Ano ba to? Deadlock ba ito? O wala bang posibleng solusyon itong problema na ito sa kasalukuyan? Or pwede naman talaga na tanggapin yung iniaalok na pagbabago dun sa CNA? Bakit hindi na lang sundin yung CNA? Ngayon, kung Mm. halimbawa gustong mag-introduce, 'no, antayin na mag-expire yung CNA. Total Mm. meron namang renegotiation, eh, 'di ba? Mhm. May renegotiation. Kasi, titignan mo rin yung sentiment ng mga general membership na kung Mm. saan sila yung nag-ratify nito, eh, 'no, Mm. na HMO. Ni wala Mm. namang nakalagay dun na ibang alternatibo. Puwede Mm. naman, puwede siya, pero bakit, ah, actually ang ipinaglaban ito ng ano Mm. during the negotiation, eh. Mm. Talagang, ah, patapusin na lang. Kung halimbawa gusto talaga nilang mag-in-house, 'no, sa susunod. Ako sa ganang akin, 'no, oh, Okay. sa Oo. susunod. Oo, Okay. tutal naman, nakapirma ang both parties, eh. Mm. Alam nila, 'no, alam Mm. nila yung mga provision. Alam nila na dapat, it should be honored by both parties. Kasi Mm. bukas naman ang mata nila. Pero, Ma'am Gemma, ikaw kasi naging rank and file ka. Naging ano ka rin, naging management ka rin. Kasi dalawa naman yung pinanggalingan mong panig eh. Di ba? Baka pwede mong, hindi mo ba nakikita na posibleng usapin ito ng pondo at usapin ito ng pagtitipid sa pondo na yon? May budget din naman yung HMO, eh. May Mm-mm. budget 'yan, 'no? Mm-mm. Alam ko na isama 'yan do'n sa budgeting nung ano. O sige, Ma'am Gemma. So yun yung iyong pananaw at sa tingin mo ah, hanggang saan kaya pwedeng umabot itong parang sabihin na natin sitwasyon na ito. Pwede namang magkaroon ng pag-uusap. Pero may nabanggit ka kasi kanina na yung Employee Management Council ba yon? Consultative Council. Consultative Council, Oo, yun kasi yung mm, mekanismo kung saan pwedeng pag-usapan yes. yan, tama? Mm, Hindi kailangan hintayin yung expiration ng CNA para hindi. mag-usap ulit, di ba? Mm, Pwede namang ganun kasi nga dapat hindi naman adversarial ang relasyon ng tama. dalawa. Okay. Ngayon, Ma'am Gemma, sa ating pagtatapos dito sa ating interviews, so to speak, kung pagpalagay na natin, ikaw yung hihingan ng rekomendasyon. Of course, hypothetical na ito dahil retired ka na, hindi mo na sila kinakatawan. Kung i-advise mo sila or pakikinggan ka or kunyari naririnig ka nila ngayon. Katulad nung naging move ko nung presidente ako, panahon ni Mayor Edsa Santiago, parang bumalik lang din, eh, Ma'am Sonia, na hindi ini-implement ng administrasyon ni Mayor Edsa. Mhm. Igigiit ko rin na ipatupad. Kasi, Mhm. ah, bukod sa pinag-usapan 'to sa negotiating table, 'no, ng both parties, pirmado ng both parties, ito ay isang kontrata na dapat ino-honor ng both parties. Mhm. Kasi nung nag-negotiate naman, bukas sa talakayan hanggang sa mag-final ano, ako
ipatupad, i-implement, no? Mhm. I-implement at close monitoring, no, ng both Mm. parties. Kaya nga may Mm. EAMCC. Ako yun ang maire-recommend ko. Oo. I-implement yung CNA, ipatupad kung ano yung napag-usapan at napirmahan. Yun bang mga nakakausap mong kasalukuyang opisyales ng SPICS, hindi ba sila naman na natatakot? Kasi sabi mo, ah, kanina sa interview na maraming mga balakid kung bakit minsan hindi naririnig ang boses ng mga manggagawa o ng mga empleyado. Sinasabi mo na minsan natatakot. Meron ka bang pagkakaalam na mga nagrereklamo o nagtatanong o kaya may hindi sumasang-ayon sa patakaran ng administrasyon na maaring ah, nakasuhan o kaya ay hindi naging paborable ang kanilang sinabi o ang kanilang galaw na nagbunsod sa pagkakatabi sa kanila, kanya natatakot silang kumilos o kumibo. Walang due process, no? Mhm. Basta na lang ililipat, Mhm. ililipat, makaka-receive na lang ng memo, gano'n. Mhm. Actually, yun nag-i-start yung fear nung general membership. Ngayon, Ma'am Gemma, personally itong tanong ko, sana huwag kang magagalit sa aking tatanong sa iyo. Ito na yung panghuling tanong ko sa iyo. Ngayon na nangyayari ito, hindi ka ba nagsisisi na umalis ka sa SPICS, ni-relinquish mo yung position mo at naging bahagi ka ng management nung panahon ni Mayor Vilma bago ka nagretiro? Half-hearted. Kung titingnan ko yung advocacy ko, nagsisisi ako. Nagsisisi ka? Mhm. Kaya lang, Mhm. Mhm. kaya lang, ah, nung point na yon, nung inaccept ko yung ano, sabi ko, it's about time naman siguro bigyan ko ng opportunity yung aking, kasi Ma'am Sonia, simula nang pumasok ako sa city government, napako na ako sa isang SG. Mhm. At during the term, halos lagi akong floating. Mhm. Umaabot ako sa point na, eto may opportunity. Although, Mhm. in-ensure ko naman. In-ensure ko na 'wag sanang pababayaan ng mga empleyado, no? And even yung mga, naiwan ko, 'no, naiwan ko na, mga officer, sabi ko, Mhm. 'wag niyong papabayaan. Mhm. Kasi actually, dugo, pawis, marami akong sinakripisyo. Hindi ko pinapautang na loob 'to, no? Mhm. Kasi on my own 'to, no, on my own Mhm. volition. Mhm. Ah, Talagang sa pagkakatayo ng ano, ano 'yan, luha, dugo, talagang yung ambition ko, inano ko na 'yan, para maitayo 'yan. Pagdating naman sa cooperative, gano'n din, para Mhm. mapalakas ang cooperative, talagang ano, parang pinag-ano ko siya, magkaano siya, magkabalikat 'yan, eh. Mhm. Nung maitayo yung, union, pinalakas ko naman yung cooperative. Mhm. From 300 lang na collection, ngayon ang collection ngayon na remittance 1.7. Mhm. Mhm. Gano'n, gano'n. Kaya yung sabi ko, I sacrifice myself, pero siguro Mhm. nagsisisi man ako, pero deserve ko naman siguro na Mhm. na, ah, to think of myself and my family. Oo. Pero may regrets pa rin siyempre, Mhm. may regret. Sige. Ma'am Gemma, hindi ko alam ang magiging pakiramdam ko sa iyong Mhm. regrets, pero Mhm. ganyan talaga, no, ang buhay. Ang mahalaga,
nandyan ka pa rin kung na pwede ka ring lapitan. Before ako kasi mag-retire, nagbuo kami ng mga kasama na sa labor sector ng isang organisasyon 'no, na, magsisilbi both sa pribado at saka sa publiko 'no. Mm, Yung labor and the welfare services, kaya nagpapatuloy pa rin yung advocacy ko. Dito mm. sa Pampanga, actually Angeles base siya. Okay, sige. So alam na nila niyan, sana baka hahanapin ka nila sa Facebook. Okay. Oo, Thank you very much, Ma'am Gemma. okay, Thank welcome. you. Thank you rin. Maraming salamat kay Ma'am Gemma Doble, dating Pangulo o Presidente ng SPEAKS, ang organisasyon o asosasyon ng mga empleyado ng LGU ng San Fernando na kanyang pinagsikapang maitayo noong 2015. Okay. Sa ating naging talakayan ngayong araw na ito, naging malinaw ng usaping ito ay mas malaki kaysa HMO o in-house healthcare program. Ang tunay na tanong ay kung paano kinikilala ng pamahalaan ang karapatan ng mga kawani na mag-organisa, magkaroon ng lehitimong kinatawan, at makilahok sa mga desisyong direktang nakakaapekto sa kanilang kapakanan. Yan ang dahilan kung bakit may accredited employees organization at collective negotiation agreement. Ang mga eksaktong mga naipangako sa mga kawani ay nakasaad sa CNA, meron itong mga legal at budgetary basis, and so on and so forth. Mahalaga rin mabigyan ng healthcare protection ng mga job order workers, sabi nga, ngunit hindi dapat pagbanggain ang kanilang pangangailangan at ang anumang benepisyong legal na naipagkasundo para sa regular employees. Ito ang buod ng assertion o sinasabi ni Ma'am Gemma. Of course, ito ay kanyang personal na opinion na lamang at hindi ito opinion ng kasalukuyang miyembro o kasapi at pamunuan ng SPEAKS. Maraming salamat kay Ma'am Gemma at maraming salamat din po sa inyong lahat, sa inyong panunood at pakikinig, at ako'y nananawagan pa rin sa kasalukuyang mga officers or pamunuan ng SPEAKS at ng CHRMO ng LGU na kung maaari ay makapanayam ko din sila dito sa ating programa upang malinawan itong mga usaping ito na hanggang ngayon ay nagpapatuloy. Ako po si Sonia Soto at ito ang So to Speak. Maraming salamat. Usapang bayan, balitang napapanahon, mga isyu sa lipunan, sabay nating tutukton. Mula sa kalsada hanggang sa online eksena, mga kwentong pinag-uusapan, binibigyan